Hulaan niyo kung anong nangyari ngayong araw na 'to. Pero bago 'yun, magandang morning mula sa inyong lahat at kumusta kayo at sana'y maging maganda ang araw niyo ngayon. Speaking of magandang araw, actually maganda naman talaga yung gising namin until such day na pagpunta ko dun sa area na pinaglagian nitong aming mga baka, hindi lang isa kundi dalawang baka lang naman namin ang nakawala. Literal na nakawala talaga, yung tipong wala ng lubid or pangilong or kahit busal or anything else sa kanilang mukha. Bali pagkarating ko nga dun sa area, nagtaka na lang din talaga ako na kung bakit wala yung mga baka dun. Syempre, inisip ko na lang na nakawala sila sa tali or yung mga pasok nila ay talagang lumambot kung kaya nakuha nila. Pero syempre, sa tindi ba naman ng init ngayon, imposible talaga na lumambot yung lupa na pinagtarukan namin ng kanilang mga pasok. Dun ko na lang napagtanto, paglingon ko, nakita ko itong dalawang baka namin na nakaupo sa may kawayan. I mean, nakahiga pa lang sila, yung tipong nagpapahinga. Yung alam mong kakagaling lang sa gala kasi nga nandun lang sila, nakasteady, talagang nagpapasilong pa. Buti na lang talaga at agaran kong nahuli etong first baka natin for today's video. Eto nga pala si Dave at talagang hindi ako nahirapan na hulihin siya kasi habang kumakain siya ng bungalon ay agad ko namang nailagay yung lubid. Habang yung isang baka naman na si Abdul ay panay kulit niya dito kay Dave, talaga namang kinakasta-kastahan niya pa. Sa totoo lang, hindi sila ang nakaschedule for today's video ng pag-deworm at vitamins namin. Pero dahil silang dalawa ang nakawala, kung kaya sila yung nadala dito at sila na lang din yung bibigyan natin ng vitamins at pang-deworm. At syempre, nag-spray na rin ako dyan ng para sa langaw at nang sa gayon ay ma-minimize natin yun at hindi sila madistorbo habang kumakain. Kung kayo nga ay interesado sa product na ginagamit namin na para sa langaw, yan ang ilalagay ko na lang sa comment section. Or visit our blog app at dun nyo makikita sa aking mga showcase yung mga product na ginagamit namin sa kanila. Buti na lang din talaga at meron kaming lagayan sa kanila once na nag-i-inject kami para nga hindi kami mahirapan. Kasi nga sa ngayon ay medyo mas malalaki na sila at kung minsan sumisipa, syempre mas malakas na rin. Syempre buong katawan niya nilalagyan namin para nga di naman kahit saan pumunta yung langaw ay hindi na nga sila dumapo or matagal-tagal ulit bago sila dumapo. Kung dati nga ay nakakayanan pa namin na lahat sila ay bigyan ng vitamin sa isang araw lang, ngayon ay talagang sinischedule na muna namin. Medyo malalaki na nga rin sila at iba-iba na rin yung kanilang mga attitude. Meron pa kaming isang baka talaga dito na napakatigas kung hilahin. Anyway, pagkatapos nga namin dito kay Dave ay eto at susunod na namin ang nag-iisang Abdul. Sa kanya talaga kami nahirapan, talagang dinala pa namin siya dun sa baka namin na si Dudong para lang talaga ma-distract siya at makalagay kami ng lubid sa kanyang ulo. I mean, dun sa kanyang leeg para nga sa gayon ay makuha namin at mailagay namin dun sa cage at nang mabigyan ng vitamins at pang-deworm. Nga pala ito si Dudong at supposedly sila yung dapat na nakaschedule for today kaso nauna na yung dalawa. Ay hindi, bali tatlo pala sila kasi sinama na rin namin si Bambam kasi nga meron pang natitirang pang-deworm. Bali tatlo na nga lang din sa aming mga baka ang hindi pa nga nakakapag-deworm, bali si Pingping, si Dudong at saka si Jack. Siguro sa mga susunod na linggo na nga rin ito sila magbibigyan natin ng vitamins at pang-deworm. Syempre pagkatapos naming mabigyan ng pangilong, ng vitamins at deworm at saka pangilong, yung dalawang baka namin na nakawala ay dito na tayo rekta sa kanila. Bali nagbibigay kami ng tubig tuwing tanghali tsaka pinalililiman sila of course, 'di ba? Ang daming lilim nun, lilililim. Kidding aside nga pala si Dudong ay hindi pa rin talaga siya kumakain ng feeds kaya binigay ko na lang kay Pingping kasi sa takaw ba naman ito ni Pingping ay talagang mauubos niya kahit ilan pa yung ibigay mo. Pero syempre nakadepende pa rin yan kasi kung minsan nga si Pingping ay busog na busog ay hindi niya rin nauubos. Pero ngayong araw sa tingin ko mukhang mapaparami itong si Pingping namin. Sa mga follower nga pala namin dyan, kung maaalala nyo, etong si Pingping ay siya yung baka namin na nahulog sa buta dito sa may area na kung saan hirap na hirap akong magkarga sa kanya day. Buti na lang talaga dumating si partner nung time na yun kung kaya nakuha namin si Pingping. Talagang nakapwesto lang yung katawan niya dun sa butas at talagang hindi pa siya nagtatawag nun na para bang wala lang sa kanya, na para bang pipi lang din siya. Anyway, eto na nga yung feeds na galing kay Dudong dahil hindi niya nga kinakain, eto at ibibigay na natin kay Pingping. Makikita niyo naman yung mukha niya, diba? Talagang napakatakaw niya dyan at gustong gusto niya yan. Buti na nga lang din talaga at napasanay namin sila dito
kasi nga sa tindi ba naman ng init ngayon ay wala talagang mga damo na tumutubo. I mean, meron naman pero hindi katulad nung talagang umuulan kasi syempre mas mabilis silang tumubo. Pagkatapos nga namin dito sa area na to at mapakawalan ng mga kambing ay pumunta naman kami kay Jack. Sa ngayon nga kasi etong si Jack ay nilagay namin dito sa kabilang area nang sa gayon ay makakain nga siya ng husto. Syempre, every now and then kapag pumupunta kami dito ay dinadalhan din namin si Jack ng kanyang feeds at ng inumin. Bali sa ngayon ay hindi pa nga siya ganun talaga karami kung makakain ng feeds pero kahit papaano paunti-unti ay gumagana na rin. Kung dati nga ay nasa halos 1/4 or kalahating kilo lang yung kanyang nauubos, sa ngayon ay mas dumami na. Sa ngayon nga kasi ay nasa 1 to 2 kilo na ang maaaring maubos si Jack at para sa amin ay marami-rami na rin yun. Kakalimutan ba natin itong kanyang inumin? Syempre hindi. Wala na't lahat, wag lang yung inumin kasi pampawi nila ito ng uhaw. Iniiwanan nga lang namin ito tapos kinahapunan naman ay babalikan at i-check kung meron pang tubig or wala. Syempre kung wala na, matik na yon at bibigyan natin ulit. Dahil nga nainuman na konti ni Jack, ayan at ibinuhos ko na lahat at para nga din naman wala na tayong dadalhin pa uwi mamaya. Anong gagawin kapag merong lilim tapos medyo mahangin? Syempre, rekta na yan dito, paupo-upo at langhapin ang simoy ng hangin. Kita nyo naman talagang napakalilim dito at magandang tambayan lalo na kung merong hayop ay hindi nga sila maiinitan. Kaya nga din dito rin namin nilagay yung kanyang tubig at feeds at nang sa gayon ay hindi rin mainitan at maganda pa rin inumin mamaya. Huwag nga kayong mag-alala kung hindi niya yan naubos ngayon ay mamaya paniguradong babalikan niya yan. Bali si Jack nga yung napili namin na ilagay dito kasi nga alam namin na pwede lang sa kanya na kahit mag-isa. May pagka-lunar din kasi itong bakang to. Alam niyo yung tipong hindi siya nagtatawag gaano ng kanyang kaibigan or ng mga kakilalang baka na kapwa niya, o diba? Bali okay lang sa kanya talaga na mag-isa. Compare kasi dun sa ibang baka namin, Diyos ko, hindi maaaring sila lang mag-isa. Ihiwalay mo lang kahit malayo yung isa ay naku nagtatawag na. Minsan nga naranasan din namin yung isa ay nag-wild pa or yung tipong panay takbo, hila sa tali niya hanggang sa makakawala na lang din talaga. That's why Jack is the perfect cow na mailagay namin dito sa area na to. Kasi kahit mag-isa lang siya ay okay lang, wala siyang pake for as long as meron siyang pagkain or inumin. Every morning nga na pinupuntahan namin siya dito ay mafe-feel din namin yung kanyang excitement kasi nga din naman kahit medyo malayo pa kami pero tanaw niya na kami ay tinatawag niya na nga. Nga pala ito ang sinasabi ko sa inyo na medyo mahangin at may lilim dito kaya napakagandang pagtambayan. Bago nga kami umalis ay nilinisan ni partner itong mga vines or damo na maaaring pumulupot dun sa tali ni Jack. Kasi naman baka pagdating natin dito mamaya imbis na nakakain ay wala siyang nakain, diba? Dahil napulupot na yung tali niya. Kaya sa inyo dyan, always consider na magtingin sa palibot ng inyong baka kung meron nga siyang maaaring pagpuluputan. Anyway, yun na yung feeds at ang kanyang inumin and pauwi na nga pala kami nung time na to dahil nga sobrang init na. Kita nyo naman sa suot ko na medyo init na rin talaga tayo. Nga pala kung meron pa kayong mga ilang katanungan regarding sa aming mga alaga sa ngayon, paki-comment na lang din yan down below. Syempre, wag niyo na lang din kalimutan ang pag-comment, follow, like, share, and subscribe. Lahat na gawin nyo na. At last na lang talaga, paki-visit na rin yung aming Black app. Doon nyo makikita yung mga product na ginagamit namin. Yun lang muna. Salamat at ingat. Bye!